Hello guys, ngayon. Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lavada, more time sa pamilya. Ngayon, isaksak ko na ikaw. Isaksak na. Isaksak ko ito, ikaw. Yung ito ko, ha? Isaksak ko ito, ikaw. Kaya, Ano? Panuin mo nga yung mga sabi ko. Kasi sunod lang ha. Paid by Rania Tapio, Seconds and One Law. Mamadaming time sa lahat ng gusto nyo. Mamadaming time, Champion Detergent ang gamit ko. Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lavada, more time sa pamilya. There is no better way to start your Sunday other than starting it with a breakfast buffet. P&M's final option beach resort is now serving all you can international buffet from 6:30 a.m. to 10:30 a.m. featuring an array of continental, German, American, and Filipino breakfasts. Keep in mind, if it's Sunday breakfast buffet day at P&M. ano guys, ang 724 or text 0929-448-5505. Mamadaming time sa lahat ng gusto nyo. Mamadaming time, Champion Detergent ang gamit ko. Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lavada, more time sa pamilya. Ay, peoples, brackets, nakakainis. Kaya na naman may date ako next week. Kaya na naman ako. Fairy godmother. Almighty and everything. Please, give me something. My dear, Mrs. Ken Basics. At may soap pang sinamahan ang healing properties na lumalaban sa acne, pati ng fungal infections. Ito ang magic. Oh, sige, Santayak take a look. by EPN Beauty Products, the only FDA-registered cosmetics laboratory in North Luzon. Available at leading clinics and leading supermarkets. Madaming tayo sa lahat ng gusto nyo. Madaming tayo, Champion Detergent ang gamit ko. Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lavada, more time sa pamilya. No worries, naamoy ko lumang damit. Ay, mabait! O, scratch ko ito, sige! Sa pangunan siya. Ang naman sa iyo! Low Fresh Technology. Luis 99.9% na growth kasi! very tested. May aroma of thousands of flowers and berries. Okay guys, magtalikod ako. Ano different ba? Kung tingin mo Dito mo Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. Guys, ISO certified world-class quality. So guys, Naglipa niya ang mga papaya soups. Bula! Sim! Gusto niyo Sim! sumuti? Sa Sim! dami-dami ng papaya soaps na makikita niyo sa groceries, may isang namumukod tanging at White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, Papaya Fast. Yan ang White Rose Papaya. Naglipa na ang mga papaya soups. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti? Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging at White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extract ang ingredient nito, meron din vitamin B3. Sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi as early as 7 days. Regular use, papaya puti, papaya fast. Sige! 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 Hoy, bakit? Car Wax, the #1 floor wax. Agad waterproof formula. Car Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado?
Oh! and virus tested. Big Experto, iti Philippine Blah, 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 blah. Shield Hot Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Importante ang kalusugan. Kaya pagdating sa suplemento, ito ang nasa listahan. Ampalaya, lina, garlic, at mangustin. Mga sangkap ng Santone Plus Gold. Nakatutulong sa magandang pangangatawan, proper diet, and exercise. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Gold ay hindi gamot. Gamot sa anumang uri ng sakit. Sa apo ni Al Ortega, nagserbiga na kayo as City Mayor, hindi pandemic. Marami na tayong nagawa at mas marami pa tayong magagawa bilang City Mayor. Ibabalik natin ang dating sigla ng San Fernando. Kaya sa Mayo 12, huwag kalimutan, number 2 sa balota. Al Ortega, tutukan ang kalusugan, kabuhayan, at kinabukasan ng pamilyang San Fernando. Al Ortega, numero 2 sa balota para sa isang bagong San Fernando La Union. Political advertisement by Margaret Michelle Galang, Anahoy, San Fernando. Ipoto number 5, Senador Aquino. Political advertisement paid for and by Auto Benigno Aguirre Aquino de 1 F. Timbo Street, Barangay San Jose, Seksyon Tarlac. Ang alin? Ang Cities, Ube, and Saymada. Bigatin sa sarap. Okay guys, magtulog ako. Okay. Bigatin! Ito ang choice namin! Ang alin? Cindy's Bigatin para sa lahat! Dito sa Cindy's, bigatin ang One lahat. second and Sa busog at yung sa lasa, panalo ka. Maraming pagpipilian para sa buong pamilya at barkada. Kaya tara May tunog sa na Cindy's. Savor great moments with Cindy's. Kahit ba ang perfect na pambaon sa eskwela o sa Okay, guys, office, magtulog ba ako? Cindy's Bakery at balik-balikan ng swak sarap ng bread varieties tulad ng Tulog ube, ako, cheese, at saymada, custard surprise, cheese roll, choco bar, at marami pang iba. Tara na sa Cindy's. Savor sa Cindy's.